Sa makali mo gubin ba na magaambo ko malasang amaguen ako mo yakas ta iliwanag sa deram yo tawa pepekali patakao amista bepestala demi kadere aliyamina naos tutu matang kiri na adi na makastarempang sa kapapantag na ikagiya ida-ida Beniyu penganada oan de makapupon Tasti makaguguna ki aliyami na alang adi ay lila niyan kumulawang sa durian akambun niya na amberang na daganapan na sa torogin Koge-gawe kuda undaw kaayarin mga kalain Idi kuro nakapikirati gunay adiyamin Naidedo di ko kiraw aliyan ora pambayan Apiya ka tumatayas ta araw dinagawin Naya pipikiran ka na ayaran Naro-aro bakit tumanabang kita na sa dunia Kagumakas timbis-tambis to langit tapos tulupain Kagudi ka patindagi irano na sa ginawang ka Maula na mabito o nasigadan sa dadaan Napigalong punganan sa lawiki apa kang gerintang Kaayaran ng purata natangkaan sa salungan Ikos ka kabantain na pustudo ka na sinapalis Di guni aliyamin na pagawalan na si bagang Nasta igadi kada nakuha na ko kapanggi itay Kausto kini pantakuron na aya
aranong koraka. Namada kanadan sugidong ini panagdekain. Daha ako na mabimban sa kaamahan na ranong ko. Apatiyaan ko sa kipanggaring koronam. Aleyan ora pambaya, ulawa na pinataya. Atong anaya pagreya kadero bebuyakan nam. Apaya maanan niya napiyag maaraga. Asto pamilya sare pa beautiful haligi. Mga taidam na ano pagare aliyan orang. Isalik kelipat na nakagiya na naman asto bae. Aboy nari bebay sa tao na iti-iting basta dito. So mga ang tanganin niya nakakagiya bilang atay. Beautiful na lidi ang atay dumaranaw. Nasa kamambukan mo na aliyan ora pambayari. Dali ka di napapangande makaaya anong koraka. Nabapiya ko pala di sa bulawa nagupira. Katapanaya na ko panas sa mga arati sa tang. Tumong ko siyula na kiyala yung manadara. Pitig manastere piya akat ya akan. Aliyan ora pambaya sauranong nasisandana. Pagkaiibaning ta kastoga agaw nakatiin. Yang ititilag daka natigunay aliyamein. Saromba aladeneka aliyan ora pambaya. Tong anaya pagari ipiyag maaragay. So pamilya sa ipa